Ako po ay gumawa ng TikTok para lamang lumawak ang ating pong reach sa ating mga kababayan Pilipino, particular sa mga sumusuporta sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Nilikha ko po ang TikTok account ko wala pa pong tatlong buwan ang nakalilipas. Pero dahil ito po ay mainit ang pagtanggap ng mga ka-TikTokers natin, mula po sa isang follower, ang anak ko eh umabot po kagad ito sa mahigit 2,000 followers sa mga nakalipas na dalawang buwan lamang. Meron po itong almost 400,000 views. O oh, likes, I'm sorry, likes. Ano? Kung views ang pag-uusapan, million views na po ang TikTok na ito. Ang pangalan po ng TikTok ko, kung inyo po itong napalo sa mga nakalipas na panahon, ay top one R-Cream. Ang TikTok, madalas po itong nakakapag Uh, plug ng mga video. Depende po kasi sa title. To be honest with you, nagkakamali ako sa title. Pero nakukorek naman yon ng TikTok kapag ka request ko for review. Na ang sinasabi ko, lagi doon sa request for review, ay ito po ay naipost ko sa ibang platform nang wala naman pong problema. Ikinokorek ng TikTok ang kanilang mistake sa pag ng aking video at nire-restore po nila yung mga video na yon. Karamihan po dyan mga, mga nagawa po ng ating mahal na Pangulo, hearing sa Senado at sa Kongreso. But unfortunately, may mga tambalos-los topic na ako nitong mga nakalipas na araw. Kasi alam nyo naman ang pumutokang issue ng tambalos-los, lalong-lalo na hindi ko matanggap na itong si tambalos-los sabihan ng ating mahal na Pangulo sa harapan ng publiko na mahal kita, apo, pero hindi ko nababanggitin kailanman ang pangalan mo o ang middle name mong Romualdez. Yon, ikinasama po, po ng akin loob yon sapagkat para sa akin kabastusan po iyon para sa ating mahal na pangulo. At secondary na lamang din, syempre, yung pagtira niya indirectly sa ating speaker Martin Romualdez na pinsan po ng ating mahal na pangulo at pinagkakatiwalaan po ng ating pangulong Bongbong Marcos. Kaya naman na topic ko siya every now and then kasama na syempre itong si Maharluka. Si Luka, ang unang-unang video kung saan ni nga nako ni TikTok. Eh ako yung nagsasabi lamang ng katotohanan doon. Sinabi ko lamang na ang mga ginagawa nitong si Maharloka ay pawang mga kasinungalingan, pawang mga gawagawang kwento at intriga laban po sa ating presidente at sa ating unang ginang. Hindi ako pinagbigyan ng TikTok. Nung tiningnan ko ang Matrix, ang dami pong reporting na nangyari doon po sa video. Perhaps yung mga tambalos los supporters ng kanilang tambalos los boss, pinagre-report yung video na yon. Pero ang pinakamatinding nangyari dito sa TikTok account ko itong mga nakaraang topic ko kung saan ang topic ko direkta ay si Tambaloslos. Loslos. Dalawang video ng Tambaloslos Loslos ang in-upload ko sa TikTok at ito ay muling ipinlog ni TikTok at winarningan ako na for repeated violation ay mape-permanently banned na ako dito sa TikTok. Hindi ako nagpatinag. Bakit? Mananahimik lang ba ako para sa pagkakataon na dahil ako ay maaaring maban sa TikTok. Hindi ako mananahimik. Kaya nag-re-upload ako ng video kahapon muli ang topic natin doon. Ay, nung isang araw, ang topic natin doon ay si Tambalos Los. Ano ang nangyari? Ito na po. Pagbukas ko po ngayong umaga ng aking account sa TikTok, wala na po yung TikTok account ko. Hindi ko makita. Kaya tinry kong i-reopen using my email address at na-open ko. Pero ang nakalagay na nga po, yung nababasa po ninyo, sa inyong screen. Ito po. Sabi po ng TikTok, your account was permanently banned. Your account was permanently banned because of multiple policy violations. Tatlo po yan. Kung makiklik ko lamang ito, unfortunately, screenshot na lang po kasi ito kaya hindi ko na po makiklik. Ang makikita nyo pong ditong video na subject for my termination ng account ko dyan po sa TikTok, ay yung video ni Maharluka at dalawang kay Tambaloslos. Ngayon, ito po ay aking inapil sa TikTok. Hindi ko po alam kung ano ang mangyayari. Pero wala akong pakialam. After all, pwede naman akong gumawa ng bagong account at hindi nila masusupil ang aking pagsasalita laban dito kay Tambaloslos. Meron ngayong kumakalat na parte ng... Uh, na parte ng maybe vlog o live streaming ng isang tambalos-los vlogger. At sinasabi niya rito na mistula daw o oh, bayaran daw ang mga tambayayong vloggers kasi itinuturing ko tayo, kayong mga manunood na mga tambayayong tayo. Hindi ko alam ang mga salitang iyan nung una eh, ang tambalos-los at saka tambayayong. Pero yan pala, ang ibig sabihin niyan ay mga salitang nagbibigay po ng negatibo or positibong impresyon sa makakabasa po nito. Ang nakalulungkot lamang ang salitang tambalos-los, pinasikat ng ating secretary of Department of Education na vice president po ng Pilipinas. 'Di ba? Parang nakakahiya na ang salitang negatibo magmumula sa isang ikalawa sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno at tinuturing na haligi ng edukasyon ng Pilipinas dahil siya po ang kasalukuyang secretary ng ating educations. Wala akong ibang tinutukoy dito kung hindi si Sara Duterte Carpio. Pero ang salitang tambayayong, positibong salita po ito, na ang ibig sabihin po naman ay naglalayo ng pagkakaisa o pakikipagtulungan sa bawat Pilipino. Ito ay napanood ko sa isang interview sa PTV4 ni Aljo Bendia sa isang mayor dyan po sa Cebu Province kung saan sinabi po ng mayor na yon nakalimutan ko na lamang ang pangalan na kanilang sinusunod ang pilosopiyang tambayayong sapagkat sila daw po ay nagkakaisa at nagtutulungan para po sa igaganda at ikauunlad ng kanilang bayan. Ganun po ang nangyari dito mga tol. Ang tambayayong walang problema. Naniniwala ko na lahat po tayo naglalayo ng pagkakaisa para po sa ating bayan. Pero meron talagang mangilan-ngilan, mga 2% lamang sila na mga ang sistema ay lumikha po ng dibisyon na pinangungunahan ngayon itong kanilang tambalos na, na boss. Itong si tambalos los na boss nila, walang ginawa ito ngayon kung hindi mag-create ng dibisyon sa ating mga kapwa Pilipino. After all, ang gusot sa pagitan po diyan sa kamera ay unti-unti na sanang humuhupa. Pero itong si Tambalos Los, patuloy po nitong nililika ang apoy at pinag-iinit partikular ng kanyang mga supporter. Kaya naman itong supporter niyang isa na ipe-play ko po ngayon ha. Ah. Ito po yung uh... yan. Ito po ay isang uh, vlogger na hindi ko naman talaga kilala personally pero ang pangalan po nito ay Old School Pinoy 2.0. Ano? Bastos din ang bunganga nito. Manang mana sa kanilang mga tambalos-los. Ngayon, sandali po ah. I... Ipapakita ko lamang po sa inyo. Yan. O, yan po ah. Yan po ang vlogger na si Old School Pinoy 2.0. Kung hindi ako nagkakamali, ito po yung harapang nagmura kay Mami Peng na isang loyalista. Bastos po bunganga nito. Bakla yata ito kaya pumapatol po sa babae. Unang-una, ang babae hindi dapat minumura. Hindi dapat pinipiay. Kung meron mang pagkakamali ang isang babae, katulad ni Maharluka, sabihan mo lamang siya kung ano ang kanyang pagkatao. O ngayon, kung hindi man siya yon, I stand I will be stand I will stand corrected doon sa sa pagkakaalam ko. Pero sa aking pagkakaalam talaga, minura nito si Mami Peng. Ngayon, ang pinalalabas nitong si Old School Pinoy 2.0 na isang tambalos-los at hindi po ito loyalista. Ito po ay DDS. Kaya sa mga loyalista, sa mga PBBM supporter, tandaan nyo po itong old school Pinoy 2.0. Wag na wag nyo po itong panonoorin. Kung panonoorin nyo man, eh, para po kayong sumuporta sa isang tolongges, sa isang kung tawagin ay tambaloslos. Ano ba ang sinasabi niya rito? Mga bayaran daw po partikular kami. O inisa-isa niya kami rito eh. Pakinggan po niyo ang sinabi nitong si Tamba los Eh ang bp Sara Duterte. Hoy. Sa inyo na lang yung BP mo. Ha? Wala kaming pakailam sa Sara Duterte mo. Ang ayos-ayos ng sitwasyon pero pinagugulo ni Sara Duterte. Wala naman siyang pakialam kung tutusin sa nangyayari sa camera. Nasa ehekutibo siya pinakikialaman niya yung legislatibo E ano ngayon kung natanggal si Gloria Macapagal-Arroyo sa pagka senior deputy speaker, bakit siya affected? Bakit siya kagad magbibitiw sa lakas CMD? O di nakikialam siya, kaya parang may katotohanan tuloy. Ang sinasabi ng ilan, na yang si Tamba Los nyo nagnanais talaga ng mataas na posisyon pa bukod doon sa kanyang hinahawakan. Ngunit, nabuko sila. Hindi sila nagtagumpay. Sa bagay, meron naman silang historia Di ba? meron namang silang history ng pang-aagaw ng kapangyarihan at pinatotohanan iyan ng dating speaker na si uh, Alvarez. Di ba? Si Alvarez, sa panahon ng kanyang tatay, dahil sa tulong niya, ni Gloria Macapagal Arroyo at ang pagkakaalam pa ng iba, kasama daw si Senator Amy Marcos doon, tanggal sa pagiging speaker. Tapos itong si Gloria Macapagal Arroyo, ng agaw ng kapangyarihan ng 2001, inagaw ang pagkapanalo noong 2004 at inagaw ang pagka-speaker noong 2017 niya tayo, no? basta sa panahon ni Duterte. Not once, not twice, but thrice. At gusto pang maulit pa. E nabuko sila. Ngayon, ikagagalit ng Tambaloslos los nyo. Tapos ngayon, todo tanggol kayo. Sinisiraan nyo. Sinisiraan namin si tambalos-los nyo. E nagsasabi lamang kami ng katotohanan dito. Ngayon, ito bang sinasabi mo? Hindi ba ito paninira? Wala akong pakialam. Gusto ko lamang malaman ng tao kung anong uri ka ng vlogger. Wala kang kwenta. May patap-tap-tap tap ka pang sinasabi dyan. Kolokoy ka. Parehas kayo nung kolokoy mong vlogger. Naknanteting kayo. Wala kayo sa kalingkingan ni Top 1. Nagayabang lang ako mga tola. Sabihin na natin mayabang ako ngayon. Pero sasabihin ko sa inyo, wala sa kalingkingan ko ang mga vloggers na ito. Panoorin po ninyo, ang tambalos-los na vlogger na ito. Ano, magkano bigay sa inyo? Para tadiyan ang isang parte ng unity. Bugok. Unang-una sa lahat, Itanong mo nga sa sarili mo kung hindi ba parte ng unit si Speaker Martin Romualdez. Tatanga-tanga ka talaga eh. Ngayong pinagtatanggol namin si Martin Romualdez, sasabihin mo magkano bigay sa amin? Mamatay na ang bayarang vlogger. Old school Pinoy 2.0. Baka maraming bumulagtas sa inyo, mga anak ng Teteng kayo. Pinagtatanggol namin ang isang bahagi ng UniTeam tapos sasabihin niyo, porque tinitira ngayon si Tambaloslos niyo, siya naman na may kasalanan, binabahagi na namin yung pagkakasira ng UniTeam, porque ang subject ng mga sinasabi namin si Tambaloslos Nyo. Si Martin Romualdez ba hindi ba bahagi ng UniTeam? Siya ang presidente ng lakas CMD. Kung saan ang walang utang na loob na tambalos-los nyo, kinuha siya bilang vice, bilang vice presidential candidate. At dahil doon, nanalo siya sa pagka presidente. Tapos sasabihin niya, wala man lang parte itong si Speaker Martin Romualdez sa kanyang pagiging vice presidente. Napakakapal naman ang pagmumukha ng tambalos-los nyo. <coughs> One-one ka pa dyan, tap-tap ka pa dyan, ay tap-tap mo, muha mo. Bobo, naknang teting ka, wala ka sa kalinkingan, ano? Ikaw, old school Pinoy 2.0, marami ka pang kakainin bigas. Kahit saan tayo magarap di ka uubra sa akin. Ha? Old school Pinoy 2.0, kahit magpersonalan tayo, di ka uubra sa akin. Anak ng teting ka, kumain ka muna ng sako-sakong bigas bago ka magyabang-yabangan sa mga pinagsasasabi mo. Ngayon, Balik tayo dito sa TikTok account ko. Ang TikTok account ko, na permanently banned po ito dahil dyan sa issue ng tambalos loss. No more, no less. At marahil, pinagagani nila ngayon ang kachismisan noon, ewan ko kung totoo, na napakaraming trolls talaga ng mga Duterte. At ngayon, gumagana sila para sirain ang mga channel, ang mga pages, ng mga nagsasabi po ng katotohanan tungkol sa kanilang tambaloslos. Magsama-sama nga kayo, mga tambaloslos. Inuulit ko, kung sino man ang bayarang vlogger, e eh mamatay na sa oras na ito. Huwag niyo akong hamunin sa mga bagay-bagay. Ano? Dahil sa lahat ng pagkakataon, lalong-lalo na ikaw, old school Pinoy 2.0, hindi ka uubra sa akin. Kumain ka muna ng napakaraming bigas. Lalong-lalo lalo na yung utak mo, wala yan. Nak ng teting ka. Anyway, so much for that. Isang beses ko lang i-content itong si Old School Pinoy 2.0 dahil ayoko namang pumatol patuloy sa mga bobo, tanga at katulad nitong si Old School Pinoy 2.0. Maraming maraming salamat sa si inyo mga tol. Bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, eh aalamin ko muna. Kung ano po ang inyong mga saloobin sa mga nangyayari sa kasalukuyan. Shoutout po sa inyong lahat. O sino-sino ba mga kasama po natin dito? Maraming salamat sa 412 po nating manonood mula po sa Facebook at saka sa YouTube. Si Nora Kayabyab, mga unyango sila, top 1. Ophelia Ahuela, shoutout po sa inyo. Ha? Kay uh, Dama Denoche, hello po sa inyo. Mga nanghihiram ng tapang sa alak. Bakit? Tumatapang ba, nga, tumatapang ba ang mga vloggers na ito dahil nakainom? Nak ng teteng. Ako, pag nakainom ako, naduduwag ako. Alam nyo, mga tol, kapag ka nakainom ako, naduduwag ako. Hindi ako nagiging maingay, nananahimik ako. Kasi ang iniisip ko, nalulustok ako. Hindi ko na makontrol yung emotions ko pag kalasing ako. At ayokong magkaroon ako ng pagkakamali na pagsisisihan ko sa huli. Kaya naduduwag ako pagka umiinom ako. Pero pagka tumatahimik ako, lalo akong tumatapang. Ha? Talaga kayong mga nangihirang kayo ng mga etong mga vloggers na ito, nangihiram ito ng kasikatan sa mga taong nakapaligid sa kanila. You cannot stand on your own. Yan ang masasabi ko sa inyo. Ako hindi sa pagmamayabang sa inyo. Kung may tapot ngayon, dahil po yan sa ating mga manunood at dahil sa aking sarili. Wala akong dinikitan na kahit sino. Si Pangulong Bongbong Marcos lamang ang pangalan niya ang dinikitang ko dahil sa pagsuport at pagmamahal ko sa kanya. Pero hindi po ako kilala ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi ko pa po siya namimit. Nakita ko lamang siya isang beses noong 2016. Pero hindi ko pa po namimit si Pangulong Bongbong Marcos. At ito ang maipapangako ko sa inyo. Dahil ako, hindi po ako after sa kasikatan ng kahit sino. Marami akong mga photograph sa mga public officials, hindi ko ipinopost sa harapan ng publiko. At kung sakasakaling papalarin akong makita ko si Pangulong Bongbong Marcos, with due respect sa mga kaibigan nating vlogger at kakilala, na ipinopost po ang kanilang photograph kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Ako po, hindi ko po gagawin yan. Dahil ako, nandito ako para suportahan si Pangulong Bongbong Marcos kahit hindi niya ako kilala kahit hindi niya ako i-recognize. Wala akong pakialam sa bagay na yon. Ang mahalaga lang sa akin ngayon, masigurado natin na matapos po natin ang termino ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. At after ng 2028, pwede na akong magpahinga sa politika. After all, hindi ko ikayayaman ang pagiging vlogger sa politika. Kahit paano, meron ako nito. Kaya kong gumawa ng script, kaya kong gumawa ng vlog, kaya kong mag-edit, kaya kong mag-direct ng mga bagay o mga conceptual na video na maaaring magamit, mapanood ng lahat ng Pilipino. Na hindi ako ituturing bilang isang kaaway. After ng 2028, maybe, titigilan ko ang politika kasi tapos na yung aking pagpapahaba ng buhok. Sa 2028, magpapagupit ako. Pero kung kinakailangan, dahil maaari sa anak ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos o sa kanyang asawa ni si First Lady Lisa Marcos ipagpapatuloy ko ang pagiging political vlogger. Pero exceptions na po yan. Ano, ang aking maaaring maging desisyon, titigil ako sa, tuloy, sa larangan ng politika at magpo ako sa mga blog na mas kapakinabang kapaki para sa lahat. Dito kasi napaka-toxic. Katulad nitong si Old School Pinoy 2.0. Ano bang mapapala ko dyan? Unang-una, pag pinatulan ko yan, although sinabje ko lamang siya ngayon sa ating live streaming, pero pag pinatulan ko yan, mabububo lang ako. Kasi itong mga vloggers na ito, sa totoo lang, kayong mga tambalos-los vloggers, wala akong kalibel sa inyo. Yayabangan ko sarili ko. Wala akong kalibel sa inyo. Kahit saan tayong angulo tingnan, hindi nyo kayang lebelan kung ano man si top 1 sa kasalukuyan. Ang tanging negatibo lamang sa buhay ko, syempre ako ay nabisyon noon at inaamin ko naman yan, alam ng publiko. Pangalawa, syempre, dismiss ako from the PNP. Pero yung pagkakadismiss ko sa PNP, hindi ko po yung ikinakahiya. Bagkos, ipinapasalamat ko po yun sa ating Panginoon Diyos kasi pinili ko po yun at hindi ko po ma-enjoy. Ang ginagawa ko po sa ngayon, Igit sa lahat, hindi ko po magagawang sumuporta ng ganito para sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos kung ako po ay patuloy na pulis. Kaya wag na po kayong manghihinayang. Medyo masyado ako maraming nasasabi, napapabayaan ko tuloy yung mga komento po ninyo. Sabi ni Sonia Darnayla, ask natin bakit lagi siyang nakasalamin. Bakit nga ba? <laughs> Siren Pablo, bakit bakit ang iingay ng aw-aw nila? Di po ba, ano yan? Di po ba sila napakain? Baka nga, baka kulang lang sa pagkain. Di ba ang aso, kapag ka hindi nakakakain, tahol lang tahol, o kaya iyak ng iyak, ganon ang mga tambalos-los na vloggers na ito. Eh yung sinasabi nilang magkano, baka sa kanila nangyayari. Kasi alam nyo mga tol, ganito yan eh, hindi ka magdududa sa isang tao kung hindi mo gawain. Ganun lang kasimple ang pananaw ko eh. Ako, hindi ko pag hindi ko pag-iisipan na sinungaling ang isang tao na naninira ang isang tao kung hindi ka sinungaling maliban na lamang kung nakikita mo kung apparent doon sa tao ang pagsisinungaling, kung apparent doon sa tao ang pag pagpanloloko uh, o pag pag, pag, pag o kung anumang mga negatibong bagay na ninanais niya sa kanyang kapwa. O syempre nakikita mo na eh. Pero kung wala namang ginagawa, hindi mo paghihinalaan ito. Pero kung naghihinala ka, ibig sabihin gawain mo. Yun. May kasabihan tayo. Ang magnanakaw galit sa kapwa magnanakaw. Ang sinungaling galit sa kapwa sinungaling. Ako hindi ako nagagalit sa mga Kolokoy na ito. Ang reaksyon ko lamang dito is syempre, sagutin ang kanilang mga issue once. Pero hindi ko na uulitin pa. Si Kolokoy nga, hindi ko na pinapansin eh. 'Di ba? Yung yung isang graduate ng abogasya na hindi na, hindi nakapasa sa bar, isang beses ko lang tinapik yung wala na rin akong pakialam doon. Etong si old school, isang beses ko lang di itatapik yan. Kahit sagutin niya ako rito, wala na akong pakialam sa kanya. No bearing sila. Si Daryl Yak nga, na isang tambalos-los na direktor, hindi ko na rin pinapansin eh. O, di ba? Ganun lang 'yun eh. Pero sila tahol sila ng tahol. Hindi ko alam kung bakit sila affected masyado. Nasasaktan sila dahil yung yung kanilang pinagtatanggol ay totoong tambalos-los. Saka by the way, bago ko pala makalimutan. Ito, mukhang naiisip ko eh. Ano kaya mga tol? Isulong natin sa pagka-presidente either si Vice President Speaker Martin Romualdez or President Martin Romualdez o kaya President Senator Amy Marcos or Vice President Senator Amy Marcos. O. Siyempre, lalagyan ko pa rin ng senator yung pangalan niya dahil yung kanilang sa yung posisyon niya. Eh. O lalong-lalo na, baka mapiko ng mga ito kung ang isusulong natin sa pagkapangulo, si President Lisa Araneta Marcos. O, sa mga susunod na pagkakataon, mamaya maglalive tayo ulit. By the way, mga tol, maglalive ako sa, sa J.R. Vargas Facebook page. Pero ang content natin doon, positive. Ano, ayokong tumira doon kasi hindi ko po yung page. Pag tayo po yung naglive doon sa J.R. Vargas, yung mga magagandang ginawa po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pag nag-live ako mamaya ulit sa Top 1 Archive Facebook page, eh isusulong natin yung President Speaker Martin Romualdez o kaya President Senator Amy Marcos o kaya President Lisa Araneta Marcos. Nang sa ganon, lalong mapikon itong mga tambalos-los na mga vloggers at saka yung kanilang boss na tambalos-los. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Shoutout muna sa inyong lahat.